Zik, say hi Zik. So, mo ni siya hitsura diri sa Bamboo Forest. Help me, help me. Zik, say hi Zik. So, mo ni siya hitsura diri sa Bamboo Forest. No? Asa gini nga lugar diri sa Medellin, Cebu. Okay, so tag 20 pesos lang ang entrance diri. So, ang bata kay free rag entrance ang bata. So, kung maari mo ang inyong makita is puro bamboo. Inyo sang madunggan ang ilahang music. Daghang ya po mga tao dengan hinanoroy muralag ka ng normal nga days ba, pero ang mga tao diri naka face mask. Kuyog damang among batang bugoy. Mo ni among batang bugoy. Hi. Batang bagsik. Mo ni among batang bagsik. Hi batang bagsik. Padong namigawas.